Maraming salamat, Ginoong Manny Esguera, Senior Weather Forecaster ng Pag-asa Clark, Pampanga. Sa ibang balita, flex ko lang. Ito ngayon ang isa sa mga nauusong salita na madalas ginagamit ng mga kabataan. Sa kabila ng pagsulpot ng mga makabagong salita, hindi naman ito banta sa preserbasyon ng wika, ayon po yan sa isang linguist. Sa katunayan, senyales nga raw ito na patuloy pang umuunlad ang wika. Sa kabila nito, ilang mga magulang ang mas pinipiling gumamit ng formal at tradisyonal na wika sa pakikipagtalastasan. Kung bakit, alamin natin sa ulat ni Rian Valencia. Kasi kung hindi sasabay ang wika sa ganitong modernisasyon, mamamatay ang wika. Hindi lang teknolohiya at mga material na bagay ang dapat sumunod sa modernisasyon. Kung hindi maging ang wika ay nararapat din daw na umunlad at sumunod sa pagbabago. Ito ang pananaw ng isang language professor na si Dr. Mildred Crisostomo. Yes. Panakip butas. Yung parang umamin ka tapos sinabi sa'yo na friend lang. Pwede ba yung ghosting box? Yung hindi na nagparamdam? Oo, hindi na nagparamdam, hindi na sinipot, parang ganon, yes. Inihalin tulad pa ng professor ang wika sa buhay. Maaaring umunlad, magbago at mamatay. Kaya naman ang pagkakaroon ng bagong salita niya ay isang patunay na buhay ang wika. Dagdag pa niya, susi din ang pagkakaroon ng bukas na kaisipan upang patuloy na mapaunlad ang wika at tanggapin ang mga bagong salita. Dapat nasa isip nga natin na posibleng may pagbabagong mangyari sa wika o kaya naman yung dati nating ginagamit na pananalita, baka hindi na nga magamit. At kailangan nating ihanda ang sarili natin sa mga pagbabago sa ating wika. Kung sa technical na pagsulat, pananalita at pagbasa ay responsibilidad daw ng mga guro na mayroong mga rule at guideline na dapat sundin. Pero kung sa pakikipag-usap lang, hindi naman masama na gumamit ng hindi formal na salita. Diyan pumapasok yung responsibilidad ng isang language teacher, di ba? So sa klase, halimbawa, pwede rin naman kasi nating ma-accommodate yung mga pananalitang ganyan. Hindi nga lang sa isang formal na paggamit. When I say isang formal na paggamit, kasi may mga guidelines tayo dyan, may mga rules tayo na kailangan nating sundin talaga at hindi dapat baliin. Pero in terms of conversational, in terms of non-formal use of the language, I think we can accommodate these words. Samantala, kung ang mga magulang ang tatanungin, mas gusto nilang formal na salita ang gamitin kahit nasa loob lamang ng tahanan nakikipagtalastasan. Hindi. Hindi. Oo, nakakawalang respeto yun. Nakakawalang respeto. So ikaw, mas gusto mo pag kinausap ka ng mga anak mo, dun sa salita talaga na? Siyempre naman, para yung paggalang nasa akin pa rin. Siyempre, sa edad ko ito, gusto ko yung dati, yung old na Na salita. Oo. Yung formal pa din. Siyempre. Tanda pa rin daw kasi ito ng pagmamahal natin sa ating sariling wika at respeto sa mga nakakatanda lalo na sa mga hindi nakakaintindi sa mga bagong salita. Familiar ka ba sa salitang flex ko lang? Hindi ko alam. Para naman sa ilang estudyante, mas madalas pa rin nilang gamitin ang mga formal na salita lalo na kapag nakikipag-usap sila sa kanilang mga magulang. Kalimitan lamang nilang ginagamit ang mga bagong salita sa kanilang pakikipag-usap sa kanilang kasing edad at kaibigan. Pero may side din na hindi okay. Kasi yung iba hindi nila naiintindihan kung ano yung mga sinasabi mo. Kasi hindi mo pala alam kung masama na yung sinasabi ng pag hindi mo siya naiintindihan. Sa totoo niya na hindi ako pabor eh. Parang minawalang bahala mo na yung wikang Pilipino, di ba? Kasi Pilipino tayo. Ang pagbuo ng pambansang wika tulad ng wikang Pilipino ay isang mithiin ni Pangulong Manuel L. Quezon upang mapagkaisa ang buong bansa noong 1935. Taong 1987 naman ang opisyal na idineklara ang Filipino at Ingles bilang mga wikang pambansa. Ang Pilipinas ay mayroong higit 100 dialekto, 175 dito ay wikang katutubo. Sa bisa naman ng Proclamation No. 1041, idineklara ni Pangulong Fidel Ramos ang buwan ng Agosto bilang selebrasyon ng buwan ng wika. Paghihikayat naman ni Dr. Crisostomo na sa kabila ng pag-unlad ng wika ay nararapat pa rin ang pagsasapuso ng ating sariling wika. Rian Valencia, CLTV 36 News.